Nakatakda ng i-turnover ng Bureau of Customs sa Philippine National Police ang mga nasabat na armas sa Thomas Nationwide Transportation Warehouse sa Pasay City noong May 4. Ang 9mm pistol at 45 caliber pistol ay natuklasang nakatago sa loob ng kahon ng water heater na nakatakda sanang ipadala sa bansang Hong Kong at Vietnam. Nakapangalan ang mga kahon kina Christopher Hyong ng Hong Kong at isang nagngangalang Lau sa Ho Chi Minh City, Vietnam. May 10 naman ang lumapit sa BOC ang isang nagngangalang Alfonso Martin V. Sanchez upang bawiin sana ang mga naturang kargamento. Binabawi niya itong dalawang shipment parcels niya at pinapa-cancel na niya yung shipment. Ang nangyari dito, consummated na yung crime eh. May intent ka na na pinalabas mo, kinonceal mo pa. So ang ginawa dito, pinosasa na kagad siya, in-inquest kagad. Agad inaresto ng BOC si Alfonso matapos mabigong magpresenta ng required documents ng mga baril na mula sa Philippine National Police. Nagsampa na rin ang BOC ng reklamo sa Pasay City Prosecutor's Office laban kay Alfonso dahil sa paglabag sa Republic Act 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act of 2016. Nalabag din niya ang Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakapagpiyansa na ito noong Lunes ng gabi at itinakda naman sa May 22 ang pagdinig sa naturang kaso. Sabi naman ng 21 years old na yun is willing siya mag-cooperate naman at isusumbong niya kung sino yung mga boss talagang. Kasi actually third shipment na to eh. So minomonitor na talaga natin. Ayon sa BOC, hindi ito ang unang pagkakataon na may nagtangkang magpuslit ng mga baril palabas ng bansa. Kaya naman mahigpit ang kanilang ginagawang pagbabantay sa mga pantalan, paliparan pati na ng mga bodega at postal center. Mula sa Pasay City, ako si Aiko Miguel, humahataw sa balita.